Naglabas na ng operational guidelines ang Department of Health o DOH kaugnay sa pangangasiwa ng COVID-19 booster shots para sa mga health worker. Sinabi ng DOH na maaring pumili ng vaccine brand bilang booster shot ang mga health worker o yung mga kasama sa Priority A1 group. Batay sa guidelines, maaari raw matanggap ang kaparehong brand na nauna nang naiturok o homologous booster. Pwede ring pumili ng ibang brand ng COVID-19 vaccine o ang heterologous booster. Nakadepende naman ito sa availability ng brand ng bakuna sa vaccination sites. Narito ang inilabas na recommended booster dose combinations ng DOH para sa mga nakatanggap ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Moderna at Gamaleya Sputnik bilang primary vaccine, at least 6 na buwan ang dapat na interval bago makapagpa-booster. Kung AstraZeneca ang primary vaccine ng health worker, pwedeng Pfizer o Moderna ang heterologous booster. Para naman sa mga nakatanggap ng brand na Pfizer para sa kanilang first 2 doses, maaring pagpilian ng AstraZeneca at Moderna bilang booster shot. At kung Moderna naman ang primary vaccine, pwede ang AstraZeneca at Pfizer bilang heterologous booster. Kung Janssen naman ang brand na naiturok sa health worker, at least 3 months ang kailangang interval bago pwedeng matanggap ang booster. AstraZeneca, Pfizer at Moderna ang mga brand na pagpipilian. Para sa Gamaleya, Sputnik at Janssen, hindi pa ipatutupad ang pagturok sa parehong brand bilang booster. May specific dose din depende sa brand ang ituturok sa mga babakunahan. Lahat ng fully vaccinated workers lamang ang maaring makatanggap ng booster shot. Jennifer Salenga, CLTV News.